What's up mga kapadyak? Madalas ko na tatanggap na tanong yung kung ano daw ba yung mas maganda sa 26er, 27.5 o 29er na mountain bike, kung ano ba yung mga pagkakaiba ng bawat gulong na yun. Sa video ito, yun yung topic natin. Ako mga badyak nyo na sa yan, gumagawa ko ng mga Tagalog cycling videos. Kaya kung bago kayo sa channel na to at hindi pa kayo nakasubscribe, click nyo lang yung subscribe para maging certified. Kapadyak na rin kayo. 26er, 27.5, 29er, yan yung mga tawag sa sizes ng gulong ng mountain bike na madalas natin nakikita sa mga bikes na pwede nating mabili. Madalas ko marinig sa ibang mga bikers at makita na rin sa mga discussion tungkol sa mountain biking, yung tungkol dun sa wheel size at sa height ng rider na sinasabi nila. Pag maliit ka daw, dapat 26er yung gagamitin mo. Pag matangkad ka naman, dapat 29er ka. Hindi naman talaga kasi dapat ganun. Pwedeng-pwede kahit na maliit ka, gumamit ka ng 29er or malaki ka, gumamit ka ng 26er. Okay lang yun. Ang importante lang kasi talaga is dapat yung size ng frame tugma dun sa height mo. So kung small, medium, large, depende sa height mo kung alin yung gagamitin mo dun. Regardless kung 26er, 27.5, or 29er yung wheel size ng mountain bike na gusto mong gamitin. Pero ako, i-advise ko din sa mga nagtatanong sa akin, sa mga humihingi ng advice sa akin, ng suggestion tungkol sa bike na pwede nilang bilhin, na kung hindi sila ganun katangkaran, gumamit na lang sila nung 26er, mas maliit yung bike, mas mababa. Kung hindi pa sila masyadong sanay mag-bike, hindi pa sila sanay sumakay sa bike, or bumaba sa bike, mag-dismount sa bike, hindi sila mahirapan kasi hindi ganun kataas yung bike. Na unlike kung hindi ka ganun katangkaran, tapos gagamit ka ng 29er, baka mahirapan ka sumakay o kaya bumaba, maaksidente ka pa sa bike, baka matrauma ka, baka hindi ka na mag-bike. Pero kung yung sinasabi na kung maliit ka, dapat maliit yung bike mo para bagay lang sa'yo tignan, or kung malaki ka, dapat yung 29er para bagay sa'yo, malaki ka daw, tapos 26er yung gagamitin mo, mukhang maliit tignan yung bike. Or kung maliit ka, tapos malaki yung bike, parang lalo akong magiging maliit tignan. Hindi ganun dapat. Unahin natin tingnan yung 26er. Sa 26er kasi, yung 26er na gulong, mas maliit yan, fast accelerating yan, mabilis ka makapag-build up ng speed yan, kasi nga, maliit lang yung gulong niya. Lighter siya syempre kasi mas konti yung materials na ginamit sa pagbuo ng gulong, ng rims, ng tires, interior, mas konti. Kaya mas maiksi yung mga spokes, mas magaan syempre. Stiffer and stronger siya kasi mas maliit nga yung mas maliit yung haba ng spokes. Kaya parang kumbaga mas compact siya. Kaya yun, yung sinasabi nila. And kung halimbawa mabigat kang rider, mas kakayanin ka nung 26er na wheel set. And most common din tong 26er kasi kahit saang bike shop, kahit luma yung bike shop, kahit hindi updated yung bike shop, kahit bike shop sa liblib na lugar, sa probinsya, makakita ka ng replacement tire, replacement rims, replacement inner tube sa 26er kasi nga common yun. Unlike kung yung iba sizes, baka wala din sa mga bike shops na hindi updated sa mga bagong mga parts. Cheaper, mas mura siya. Kaya kung napapansin nyo, may bikes na may variant na 26er, 27.5, 29er na pare-parehas lang naman ng specs, pare-parehas din ng style ng frame, lahat pare-parehas, nagkaiba lang dun sa wheel size. Pero mapapansin nyo sa presyo, mas mura yung 26er. Kung ikukumpara mo dun sa variant na mas malaking gulong, mas mahal ng konti. Ganun din, kung bibili ka ng specific parts ng 26er or ng rim, ng tires, ng tubes, mas mura yun sa 26er. Next yung 27.5 or 27 inches or 650B. So madaming tawag, medyo nakakalito, pero 27.5 na lang itatawag natin. Faster acceleration siya kung ikukumpara mo sa 29er kasi mas maliit siya sa 29er. Mas responsive yung handling niya. Stronger and steeper siya kaysa sa 29er kasi nga mas maliit, kagaya na nabanggit ko dun sa 26er. Smoother siya kung ikukumpara mo sa 26er kasi mas malaki siya dun. Kumbaga, kapag nagkarektahan na, mas mabilis siya sa 26er. Kasi nga mas malaki siya. Mas responsive din siya kapag ginamit sa trail kasi kumbaga sweet spot na siya. Saktong-sakto na yung size niya. Hindi sobrang laki at hindi sobrang liit. Perfect talaga for trail racing. Basta sa trail, magandang gamitin. 27.5. Yun naman 29er. Ito na yung pinakamalaki. 29 inches yung sa diameter ng wheel size. Mas mabigat siya syempre kasi mas malaki siya. Mas madaming materials na ginamit sa tires, sa rims, sa spokes, mas mahaba. Kung ikukumpara mo dun sa mga mas maliit, kaya mas mabigat siya syempre. Pero smoother, grippier, mas mabilis siya pag nagkarektahan na kasi mas malaki siya, mas makapit, sabi. Pero slow acceleration, mabagal siya bago makabuild ng speed. Pero once na mabuild niya yung speed na yan,
pag na-maintain mo, mas mabilis siya kung ikukumpara mo dun sa mga mas maliit na wheel size. Kasi may analogy na para mas madali nating ma-imagine. Halimbawa daw, meron kang 10 piso, mayroon kang piso, tsaka may 25 cents ka. Di ba magkakaiba ng size yun, ng diameter. Pag pinagulong mo ng sabay-sabay ng pare-parehas na pwersa, kung alin sa mga yun, yung may mas malayong mararating. Di ba yung mas malaki? Same lang yan dun sa mga wheel size ng mountain bike na kung alin yung mas malaki at same effort, mas malayo yung matatravel niya. So parang medyo lamang mo na rin yun. Kaya lang itong 29er medyo awkward siyang dalhin sa trails kasi awan ko, malaking gulong, parang lalo kung technical trails, parang medyo parang ang hirap niyang gamitin. Kasi na-experience ko na, nasubukan ko na sa trails na medyo technical, ang hirap niya nga gamitin na parang doon ko na realize na kailangan ko ng 27.5 for trails kung gusto ko ma-enjoy yung trails. Pero pwede naman, kaya naman. Bakit tanong nyo kung saan mo ba gagamitin yan 29er? Saan ba? Sa kalsada ba? Sa patag ba? Oo, siguro 29er parang advantage mo yun kung halimbawa ang trip ng grupo nyo is long ride, pupunta kayo malayong lugar, may off-road, so ayun yung madadaanan nyo, hindi mo alam kung malubak yung dadaanan or kahit ano, pwede yan 29er, medyo lamang ka na dyan kasi swabe siyang padyakin, hindi ka maiiwanan. Yun yung na-experience ko, hindi ka maiiwanan kahit hindi ka masyadong malakas. And experience ko na rin, nagdala ako ng 26er, kinuha ko yung 26er na pinahiram ko sa mga friends ko, inuwi namin lahat yun, papunta dito, lahat kami naka 26er pero naiiwanan ako ng mga kasama ko sa flats and sa ahon. Hindi ko alam kung bakit, pero siguro hindi ako sanay sa 26er. Parang ang bagal para sa akin. Kaya hindi ako nakakasabay. Pero pag 29er yung gamit ko, hindi ako naiiwanan and nakakasabay pa ako. Kahit mga 26er din yung mga kasama ko. Sabay-sabay lang talaga kami. Siguro nasa pumapadyak nga lang. Talaga yan. So ano nga bang maganda sa mga yun? Kung maganda ba 26er, maganda ba 27.5, maganda ba 29? Well, may mga point na maganda yung isa, maganda yung isa. So, nasa sa'yo na yan kung ano dun yung mas prefer mo, ano yung mas pipiliin mo. Sa tingin ko, maganda yung 26er para sa mga bago pa lang sasabak sa pagbabike, sa gusto nilang pasukan yung pagbabike pero hindi pa sila masyadong sanay magbike. Para mas matuto sila, mas madali silang matututo, mas madali silang masasanay. At may iwasan nila yung disgrasya kaysa kung gagamit sila nung matataas na bike. So, 26er, okay na okay yun, lalo siyempre sa mga babae, sa mga gustong mag-try na makasama sa tropa, makasama sa pagpadyak, sa ride ng tropa. So, 26er, okay yun. 27.5 naman, perfect para sa mga ang hilig ay talaga lumaro sa trails, kumarera sa mga mountain bike race events, sa mga trail events, sa mga trail races. 27.5, dapat yung bike nyo. At doon naman sa mga trip lang, long ride, pupunta kang malayo. Ayun, 29er siguro, lamang ka na doon. May advantage na rin yung 29er na yun. Nasubukan na rin kasi ng mga tropa ko na pagtripan lang nila. So, parehera tayo hanggang doon. Parang ganun. Malapit namin sa rest stop namin. Pagtripan nila, sprint sila. Isa 26er, Trinx M500 yung gamit. Isa naman, Merida Big 9 70 yung gamit. So, ayun yung gamit nila. Karera sila. At alam nyo na kagad yung nalabasan. Parang naubusan na nalakas yung isa. Yung 26er, hindi na kayang sumabay dun sa speed. Nung 29er, once na nakapag-build up na sila parehas, nung acceleration at nung speed. Pero kahit alin dyan, okay naman gamitin. Maganda na kahit ano yung trip mo na size ng gulong, kung ano yung wheel size na meron ka, okay na yan. Enjoy mo na lang sa pagra-ride. O kung hindi ka kontento, kung hindi ka satisfied, edi N+1, bumili ka uli ng isa pang bike. Ano yung wheel size ng bike mo ngayon? Comment sa comment section sa baba para may mapag-usapan din tayo. Comment, like, and subscribe. Comment kung may tanong, kung may request kayo, may suggestion kayo, post nyo na sa comment sections. Like na din kung nagustuhan nyo ganitong mga klaseng content. Kung may natutunan kayo, share nyo na din sa mga friends nyo. And subscribe para wala kayong ma-miss na mga bagong videos kung hindi pa kayo nakasubscribe. So yun lang. Ride safe mga kapadya. Hime, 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 suki, suki, dai, suki, hime. 姫、キラキラリン、大きくなれ、魔法かけても、姫は姫なのだ。